go. Ito, vlogger na tanong bro to. Puno ng gamot vlog eh. Sayang padawa kay padayon ba? Wala, base. Kanika na. Paano na abot ko? Suboy. Abe sa inyo. Oh! Anak ko bang mamili sa... Giro, amak. Magwa. Wag. Ini mo naman sa'yo, anak. Hindi ka pa naman bata-bata ko ba? Ha? Ano, ito ay grabe.